Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. Kung bago ka pa lang din, kung wala ka pa ka-subscribe, ano pag inahulat mo, i-tap na or click ang subscribe button nila, hindi agad mag-inulsol para ma-update ka sa mga Ilonggo Dad videos. Another throwback vlog na naman, kidamo ito ko videos na shoot no, before the COVID pandemic. Sa throwback vlog ngayon, ipakita ko sa inyo kung ano kita mga ginakahidlawan ko. So, there are 3 things nga kabudlay sa subong himuon. So, isa-isahon ko dia. Okay, without further ado, amo ni ang number 1, working out. Upod ang mga amigo ko. So, subong ang new normal, ang mga gyms daw, hindi pagid gawa pareho sa una nga daw damo-tawo kag maka-workout ka upod sa mga amigo mo bla. Kikisa sadya mag-workout nga may workout partner ka eh. So, before git mag-pandemic, naka-workout pa ko upod sang akon niya long time workout partner. So, aray, tanawan nyo. Hey, what's up mga paps? Good morning. Ari ako subong sa parking spot near the gym. Ginahulat ko ang amigo ko magabot de kay reunion workout ni namon. Makita na kami sa akon niya friend and also a business partner in the past para mag-workout. Wala nyo kanong business namon sa una? Yes, gym man. Na-inspire daw siya sa akon niya mga post about workout. So gusto niya man magpaniwang kay daw napabayaan niya na malawas siya, nagadinako na siya. He used to be very fit before kag nami nilawas siya, tanawan niya blaw na okay, ano siya sa una. So right now gusto niya magbalik alindog, no? Gusto niya balik adonis ang iyang lawas. So ma-workout siya, and this is our first workout together for a very long time. Okay, so ari na ako sa gym. It turned out unap sa gali. Okay, ari ako niya OG workout body. Tanawan nyo ginubayas lawas ya. What's up mga paps? So amo ning reunion workout namon together. Kay gusto niya na magbalik alindog. Alright? Ano subong yung workout, Brad? Back shoulders. Back shoulders. Timing, back shoulders man ko. Sige, pisahan Goal na ko mag-lose weight mga 10 kilos sa kabulan. Pila ka subong ako? 206 pounds. 93 kilos. Oo. So 83. May 83 sa kabulan. Kaya na. Grabe ba? Ayos. Apoy na? Ha? Pila pa lang ka-exercise? Dabo pa lang tugan eh. 11 years ka na. Ito kahapon, 10 years ka pa lang ito. Tenos lot mga exercise? Ayan ang side lateral raise. Okay. Sabi ko back biceps ka nga, nag-shoulders na. Isa ano lang? Back shoulders. Back shoulders ka din. Okay. Paps, tapos na may mag-workout subong. Ikaw lang? Ako lang Glenn. Oo. So, may nalus na nga 1 pound subong. So, ano pa, pila pa ka pound? 10 years pa, 10 years. 10 years pa.
pagkatapos workout namon. So far so good man. Medyo mahina pa si Ronald kay bago lang siya balik. Mahinang nilalang siya subong. Mga mahihinang nilalang. Pero motivated man siya nga magbalik na pamayos ang iyang fitness kag lawas. Alright, so amo na, no? So, hindi ko nagawa mahimo subong ang mag-workout with friends sa gym. Ito ka good life abla, subong nga new normal. Okay, so next, ang ikaduwa, nga gusto ko himuon nga daw medyo hindi ko na mahimo subong is ang mag-public speaking or mag-speak sa mga seminars. Pareho sini. Hey, okay mga paps, good morning. So, are kami subong this sa Biscocho House. Ma-speak ko di subong to college students about social media and how they can use it makabulig man sa ilang mga pagpangabuhi. So, looking forward. Ang call time ko is 9 o'clock. So, it's almost 9. Masaka na ito sa babaw. Is a BSECD graduate. He is a sales manager at the Mega World Filipino Business Park. And he is a YouTuber or a vlogger of Iloilo Dad, Internet Marketing Strategist. Let us all welcome this morning our first speaker, Mr. Ernest Ayan Hagurin. Never rank incessantly. What you know na kay Facebook or anything in social media. Also about sharing the good stuff. BS office administration, like you get sa inyo mga pamate, you are great, very attentive ka mo, kaya ako nyo pasalamat. Okay mga paps, so that's it, no? Amo tong akong talk about social media and how to use social media to improve your lives. Salamat kids sa Western Cabalom College kag sa mga students of office administration. Kanami gid sa ila, nami sang reception. They are listening attentively gid. So thank you very much. Sa uulitin Western Cabalom College. The best. So ari kami subong sa SM. Chill kami di anay ni Ilongga Ma'am. So galing ang problem subong sa Ilongga Ma'am is not feeling well. Nagakutoy tiyan niya. Okay. Nag-suffer ni siya. Okay, ang aking sakon. So, nahulat-hulat lang namon nga magnami-nami ang tiyan niya. Kaya siguro kilanda niya mag... Alright, so ang ending, dili na lang kami, nagpuli na lang kami di sa kondo. Kay mas komportable si Mami dili sa kondo So, wala pa kami ka-lunch. Ma-lunch kami anay sa pinakalapit niya kalanaan nga manamit. So, sa Chodam. Sa dalom lang ni. Chodam Korean restaurant. Siguro mga kami to, Samgyup, no? Samgyup. Okay, so ang Chodam dira lang sa punta, Dili lang gid sa dalom sa condominium. Para siya, dili kami makaon ni Mami. Chodam. Okay, so mang Samgyup ta. Okay, so nag-decide na lang kami ngayon, hindi na lang kami mag-samgyup. Okay, kaya syempre bago lang siya nag-samgyup sa CR. So ano na lang, separate order, single orders na lang kami. Tilawan na mo ng mga specialty nila natin. Kuha rin na ang mga order. Sa isa mag-rega po. Yung Siri. Yung Siri, nag-aasa ka. So, okay man ang food? Kanon mo na. Si Yun Siri. Amo di siyang order, kuya. Ano kanina eh? Dun something Asa ko? Hindi ay mo na. Ang puti doon. So, atin niya kay Jill. Lunchbox. Ako niya.
Okay, so tapos kami kaon, busog na kami. Korean na kami. Anyang sayo. Busog na. So masaka kami sa kondo ka magpawayway. Gusto ko kita ni mag sige-sige ang akon nga public speaking bala, especially talking about internet marketing and social media. Galing ti subong hindi na kita ka amo na sa new normal kay ginabawalan na ang mass gathering or pagtipon-tipon, especially sa gamay lang nga lugar. Pero I hope someday pwede ko na mahimo na. Kay I really like to talk about my expertise, especially sa social media kag sa internet marketing. So nakita nyo to, ang ending nanginaon kami ni Ilongga Ma'am na amo ginang isa sa mga ginakahidlawan ko ang mag restaurant hopping lang bala, bisan anywhere lang gusto mo magkaon, pwede ka kaon. Okay, although may mga bukas ng mga restaurant subong, daw hindi mo pagid na gawa mahimo do ka budlay pa, no, unlike sa una nga wala pa nag-COVID. So aribla tanawan yun eh. Okay, so first time namon subong din ni Jill sa Strata. Okay, dugay na ning Strata pero first time din namon park. I-try namon ni ang bago nga ramen bar dire. Kay nakita ko sa Facebook bala, may bago ding ramen bar dire sa Strata. So nakita namon to sa dalo, medyo gutok pero sige lang We'll try our luck. Oo, i-try gito namon na. They're just Emmy. Oo. Oo, first time tagid ma'am no, dire no. Oh. Okay, mga manol, let's try this Akamon. I think Akamon ramen bar, the newest ramen bar in town. Okay, so amo ning Strata nga parkingan dire no. Tapos ditong SM sa Tabok. Tugay, ano ka namin mo man? Lamo nga tugay na sinos no. Okay, so damo tao kay damo so papiling nila, damo to kakaon. So plan B, dito lang kami sa SM makaon na. Okay. Tapukon man lang ni namon. Okay, so plan B kita. Kay gutok ito sa ramen bar nga bago dito sa Strata. Batchoy lang tanay. Okay. Nga lang how batchoy tanay. Okay. Nyapon. Anyway, thank you for watching this throwback vlog. Masisunod mga fresh videos na naman. Alright? Ilang ko that. Out.